something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. Guys, mumukbang nila si founder ng GuyAbano. Ayan. GuyAbano. Ayan guys. Maganda din to guys sa katawan ng GuyAbano guys. Bigyan ko shoutout sa inyong lahat. Bilang isang founder ng Team Kapuso. Ayan guys. Para hindi healthy tayo. Tamis. Saka, parisan natin ng gatas. And guys, masarap. Yan. Galing sa kapitbahay. Sarap. Lalo na pagkain. Bagay sarap. GuyAbano. Masarap sa katawan, guys. Ayan. Diba masarap? Kayo, kain tayo mga Team Kapuso. Team Alongga, Lalabs, gamit shout out kay Alongga, Guapa. Ayan. Okay, sarap. Sarap. Matamis siya. Diba guys? Ayan. Huwag muna tayo magmarites. Hindi muna ako magmarites ha. Matsyempo. Matsyempohain ba? Shout out kay kay GMO TV. Lagi ko tayo siya shout out. Yan, ang ingay na naman ng aso guys. Yan, dito sa amin maraming aso. Ayan, malalakas ng aso guys. Diba? Kasi dito halos lahat ng mga bahay dito may mga aso. Kami lang walang aso. Binigay ko yung aso namin. Kahit labag sa kuluban ko, binigay ko yung aso namin. Ayan, sarap talaga. Parang kasing tamis na pagmamahal. Yung mahal ka at mahal mo, pero hindi kayo naging tadhana. Tapos
bandang huli, nagkita kayo. Hindi akalain na magkita kayo, pero yun, bawal na. Diba guys? Naiyak ako guys. Nalala ko yung kahapon. Kahapon na. Ngayon. Ganda yung mahal. Ayan guys. Busog na po ako. Ayan. Masarap pero kalis. Ayan. Salamat na lang sa inyong papayunood. Salamat sa lahat sa mga subscribe ng aking channel, sa mga nag-support ng ating mga videos. Ayan, maraming salamat sa inyo. Walang sawa sa pag-support ng aking channel. Salamat sa inyong lahat, and God bless everyone. Lagi tayo mag-pray kay God para lagi tayo protektahan sa anumang bagay, sa lahat ng mga pagsubok sa atin. Nandyan si God. Ayan. Thank you so much kasi hindi ako pinapabayaan ni God. Pamilya ko, lahat ng pamilya ko, lahat nandyan sa ginagabayan kami. Mga friend ko, mga kumaris ko, ayan, thank you so much. Ayan, sa team ko, ayan, maraming salamat sa mga kasamahan ko na buo ng Team Kapuso. Thank you so much sa mga taong nagmamahal sa akin. Maraming salamat. Nandito lang ako. At saka, basta, maraming salamat. Kung hindi naman dahil sa atin, thank you so much. Tayo nagsama-sama, nag-enjoy, nagkakilala kahit sa YT lang, pero masaya naman, diba? Salamat sa inyong lahat. Tsaka maraming salamat, guys. Ubusin ko lang itong gatas ko, guys. Yan guys, hindi kasi ako guys nagkakape. Yan ko, pero always nagagatas. Yan, thank you so much guys. Salamat sa lahat. Ayan. Bye-bye. Yan guys. Good morning sa inyo lahat. Ayan naman yung mangga. Ayan. Kumain na rin ako. Kumain na. Ayan, mangga. Ayan guys, mga kumpantres, mga kumatres, mga katropas. Ayan. Gusto yung mangga. Ayan guys, mangga. Sarap. Lagyan natin ng
Mangga. Sa mga mahilig magmangga, ayan, daming mga mangga. Mangga pa mo. Pero parang maasim.